Kung nagda-drive kayo and then napadaan kayo sa mga lubak is nakakarinig na kayo ng mga ganon sa. So what's up guys, this is Mac Garage again and welcome sa aking channel. So today guys, tuturo ko sa inyo kung paano malalaman kung may sira na ba yung ating mga pang-ilalim na component. So yung mga component na yun is isa na dito yung tie rod, inner tie rod, mga bushing natin sa ilalim, and CB axle, and of course yung shock absorber. So panoorin nyo to hanggang dulo para matuto kayo kung ano ang mga dapat gawin pagka nakarinig na tayo ng mga lagutok or mga squeezing sound dito sa ating sasakyan sa tuwing dadaan tayo sa mga rough road. So stay tuned tayo guys, and simulan natin guys. So now naangat na natin yung gulong guys. So check na natin dito ngayon yung wheel bearing yung i-check natin dito. So para ma-check natin yung wheel bearing, hawakan lang natin itong dalawa. Then alugin natin siya ng ganyan, in and out. Push nyo lang siya. So pag naramdaman nyo na medyo nagbibigil siya, meron siyang alog, so ibig sabihin yung wheel bearing nyo is may problema na. So pag dito naman tayo, pwede rin natin check dito yung wheel bearing, but ang malalaman natin dito pagka ganito natin dito is ma-check up natin dito yung tie rod, outer tie rod and inner tie rod. So nandito yun. Pagtanggal natin ng gulong, papakita ko sa inyo. So ganito ang pag-check yan guys. So pag may alog din siya, ito wala to, normal to kasi steering yan, in and out talaga yung pasok nito. So ang kailangan yung makuha dito yung alog. So this time naman walang alog. So ayan guys. So pag angat nyo pa lang ng gulong, meron na kayong pwedeng i-check dyan: wheel bearing, tie rod, outer tie rod, inner tie rod, and now i-check natin yung ball joint dito sa may ilalim. So kailangan natin dito is crowbar. So kailangan natin itong crowbar o kahit anong steel bar. So tataas natin itong ganyan, push natin yan, pasok mo lang yan ng ganyan, then up, down. So ang mararamdamin dyan kung sira yung ball joint nyo guys, medyo tataas siya ng konti, tas pagka binitawan nyo itong ganyan, may maririnig kayong may tunog siya ng konti. So this time wala naman siya. So far buo yung tie rod nya, wheel bearing nya, and then yung inner and outer tie rod is buo. So now baklasin natin yung gulong. So gagamit tayo ng 21 mm. So yung iba is 19, ito is 20 mm. So ano, natanggalin natin yung gulong, i-check na natin guys. So ito yung sinasabi ko sa inyong tie rod. So ang i-check natin sa tie rod is yung grease, itong rubber. So kung may nakikita na kayo dyan na basag, and then lumalabas na yung mga grease nya, so indication na siya na kailangan nyo na siyang palitan. And secondly, kailangan nyo siyang iwigil. Yan. So far naman itong tie rod na to is okay pa. So ay lang, sinasabi ko lang sa inyo, pagka meron kayo nakitang mga lumalabas na yung mga grease dyan and pumutok na tong rubber na yan, so pwede nyo itong palitan yung rubber kung meron kayong pambalit, and lagyan nyo ulit ng grease. Ito naman yung outer tie rod na sinasabi ko sa inyo, and then yung inner tie rod is nandoon yan, nakakonect sa may rack and pinion. So yung rack and pinion nandoon sa loob yan. So siya yung nag-i-steer, ito yung nagliliko sa ating sasakyan. So kaya mas sobrang mahalaga to. So ang check naman natin dito is tutulak natin to backward. Yan. So wala naman tayo napipil na slag or alog dito sa ating buong tie rod, or inner and outer tie rod. So now check natin yung ball joint dito sa may ilalim. So yung ball joint dito sa may ilalim is check ko sa inyo mamaya. Punta muna tayo dito sa may shock absorber. So ito yung shock absorber guys. So this time ang sira naman dito is itong
cover lang. Yan. So itong cover guys is napapalitan to kung gusto nyo palitan. Kung ayaw nyo naman palitan, pwede nyo na rin itong tanggalin na lang. Pero yung mga dust na papasok dito is hindi na niya makokontrol kasi didikit na yan dito, and tuwing magbabounce up and down yan, yung mga dust pwede nang pumasok. So and yung mga tubig na madadaanan nyo, ibig sabihin yan, mas mabilis ang pagkasira ng inyong shock absorber dahil wala na siyang protection sa dust and water. Punta naman tayo dito sa may lower control arm. So ito yung lower control arm na tinatawag. So itong lower control arm is marami siyang bushing. Dito nakakonek yung ating stabilizer, and nakakonek din dito yung ball joint dito sa may ilalim. So ang i-check natin dito guys, itong rubber niya. So kung ito yung rubber niya is katulad nito is medyo may mga biyak na. So pwede nyo na siyang palitan, but now pwede pa naman siyang hindi palitan kasi hindi pa naman buo yung kanyang pagkabiyak. So yan. So natatanggal to, napapalitan niya ng bago. So punta naman tayo dito sa may kabila, sa may front, sa front niya. So nandoon pa yung isang kanyang bushing. So ito naman yung isang bushing. So ang hanapin lang natin diyan guys is yung mga basag din and mga crack, or kung nakikita natin itong steel na to pagka sumasabit na dito sa may steel. So minsan kasi yung sira nitong mga bushing is nandoon sa loob, so hindi natin mapapansin. So ang i-check natin yung mga kiskisan ng mga bakal dyan. So mag-iiwan naman yan ng bakas kasi medyo kikintab yan dyan. So itong CB axle is check lang natin if meron siyang mga biyak-biyak dyan. Yan. So pag biyak na to guys, kailangan yung palitan kasi pag hindi nyo pinalitan, masisira yung bearing yan sa loob, and then magkakaroon na siya ng alog. Pagka biyak yan guys is mawawala na yung grasa niyan, tatalsik yan kahit saan dito dahil ito is umiikot, nakadikit to sa ating transmission and dito sa ating wheel. So once na nakita nyo yan na may tagas na or biyak na, mas magandang palitan nyo na agad para makamenos kayo dito kasi medyo mahal to pag bumili kayo ng buo. So ang kailangan nyo lang bilhin pag nabiyak yan is itong cover, and lagyan lang natin ng lubricant. And then check naman natin yung stabilizer link nya. So yung stabilizer link guys is nandito, ito yan. So kung nakikita nyo yung stabilizer link is medyo basag-basag na siya, pero so far pwede pa naman to. Medyo ano rin siya, medyo pasira na, so kailangan na natin tong palitan. So ito guys, kailangan na tong palitan, yung ganitong itsura yan. Tatanggalan na siya. Okay, ito yung stabilizer linkage or link. And then punta naman tayo dito sa may sundan naman natin tong stabilizer. Yan, stabilizer. So susundan natin yan dito ang ating kamay. Yan, stabilizer link, and pupunta tayo dito sa may stabilizer. Then pupuntahan natin yung kanyang rubber bushing dito sa may loob. So yan, bali dalawa tong rubber bushing niya guys, doon sa may left side and sa may right side. So kung nakikita nyo guys, yung kung ano yung nakikita nyo dito sa may sa may side na to, sa may left side, sa driver side, ayun din yung makikita nyo doon sa may passenger side. So ito yun guys. So ang i-check lang din natin ulit dyan is kung biyak-biyak na ba or may mga crack na yung ating rubber bushing. So yung rubber bushing guys is kino-cover lang nito, kino-cover niya tong stabilizer link para hindi dumikit dito sa body niya. So once na dumikit yan sa body, doon na kayo makakarinig ng mga squeezing sound and kung ano-ano mga sound na parang nagdidikita na bakal. So hindi siya maganda.
hindi kaaya-ayang mga tunog yon, lalo na't maselan kayo sa mga sasakyan. Especially kung lagi kayo naka-aircon, so rinig na rinig nyo yun sa loob. So yun guys, so itong strut bar guys, yung ibang mga sasakyan is meron siyang upper control arm. Kung familiar kayo sa may Honda na sasakyan is nagamit sila ng upper control arm. So yung upper control arm is madili lang din, i-check nyo lang din yung rubber dito sa may taas nun. Yun doon nakadikit dito sa body, left and right, dito yon sa front at saka sa back meron siya, and then meron siyang ball joint dito sa may taas na nagko-connect dito sa may strut bar natin. So nakadikit yan doon. Yung iba, yung sa Honda mahaba to, hanggang dito yan sa taas. So upper control arm and lower control arm sa may Honda meron yan. So now para ma-check natin yan guys, yung ball joint dito sa may ilalim is kailangan natin pasukan siya ng steel or katulad nito yung crowbar. So ito yung kanyang ball joint. So ang gagawin nyo dyan is kukunin nyo, pasok nyo itong crowbar and dikit nyo dyan sa may lalim and yan, ganyan. Yan. So wala siyang alog guys, kung nakikita nyo is very minimal lang. Normal yan kasi may ito nakadikit yan dito, may rubber yan dito sa may ilalim. So ayan yung nagbibigay ng, so yung ibang design nito guys is may bearing sa taas. So ayun ang i-check nyo, open nyo lang yung hood na natin and then i-check natin kung may alog siya kapag binabounce natin itong sasakyan. So pwede nyo gawin pag nakalagay yung gulong and then i-push nyo ton down yung inyong sasakyan, malalaman nyo yun kung tumataas or kung naglalaro yung inyong bearing. So yun guys, hanggang dito na lang. So hanggang dito na lang guys, and I hope na may natutunan naman kayo sa video ito, and we'll see you again with my next video. So next video. So guys, kung may mga katanungan kayo about sa sasakyan, mag-comment lang kayo sa aking mga video and I will try my best to answer all of your questions. So hanggang dito na lang guys, and thank you very much for watching, and we'll see you again with my video.